Kung gusto niyo pang ano. Hindi ko tawakat. Marami kasing nagko-comments and nagtatanong kung paano ba sila makakabisita sa Singapore. Kasi nga simula sa mga pinag-upload natin na intros, diba? Tsaka yun sa mga backgrounds, nagagandahan sila. Isa yun sa mga gusto nilang malaman. Sige, bigyan natin sila ng insight. Simulan natin pagdating sa documents. Ayan. Yeah. Sige nga. Anong masasabi mo pagdating sa documents, requirements, yung mga ganyan? Ayan, syempre kailangan ng more than 6 months validity ng inyong passport. Make sure, kasi pag halimbawa ng ano, pag below 6 months yung passport nyo, hindi kayo pa palili pa rin ng ano ng airlines, ng immigration or sino man dyan sa Pilipinas. So, i-check nyo muna yung passport nyo kung valid pa ng more than 6 months. Pag hindi, mag-renew muna kayo. Kumuha muna kayo ng appointment. Ayan, madali lang naman kumuha ngayon ng ano ng passport dyan sa embassy sa Philippines. Tapos, online na lang naman yung application, di ba? Yes. Tapos, yung personal documents naman, anong kailangan nila? Sa mga first time traveler, kailangan nyo talaga ng mga IDs, employment IDs, Certificate of Employment. Ihanda nyo na rin yung mga IDs nyo kasi kailangan din po yan. Hinahanap po yung immigration. Paano yung mga ibang nagtatanong na hindi naman employed? Katulad, pwede ka ba i-example si Ate Princess sa nangyari sa kanya? Sige, hindi sige. Kasi nung first time niya dapat napupunta dito, since wala siyang work, tapos single siya, kailangan mo rin ng ano nun, invitation from embassy ng Singapore. So in her case, ang nangyari, ikaw ang nag-invite sa kanya. Ako ang nag-invite, tapos hinanapan siya ng birth certificate. Ang tanong sa kanya, paano daw makakasiguro na tita niya talaga ipupunta niya sa Singapore at hindi siya maghahanap ng work. Isang iniiwasan kasi ng ng immigration is yung human trafficking. Oo. Although kasama niya dapat yung yung parents niya. Minor pa ba si Princess nun? Or 20? No. Okay. 23 ata si Ate Princess, dahil 24. Okay. Although kahit kasama niya yung yung nanay ni lalabs ko na si Alice Balading, ayan. Hindi siya pinayagan. Ang nakalipad lang noon is yung nanay ni Alice lang kasi yun nga dahil doon sa hinahanapan siya ng birth certificate, yun. So, aside from birth certificate tsaka employment certificate, ano pa yung pwede nilang i-present? Kumpara natin, sabihin natin sa Japan o sa Korea. Kasi doon, di ba, kailangan ng visa? Sa Singapore, walang visa. Alright. Malinaw, ha? Magandahan dito. So, dire-diretso. Basta, hinanapan kayo ng document sa embassy at na-provide nyo. Oo. At na-comply nyo. Ayun. Gora na kayo. Ay, pwede na palang lumipad. Oo. Ang mahirap lang kasi talaga sa Pinas, mahirap talagang lumipad sa Pinas pag kulang kayo ng mga documents, lalo't hindi kayo employed. So sa mga employed na sa mga employed naman na gustong pumunta ng Singapore, make sure na meron kayong company ID. Kailangan nila yun, company ID. Kung may credit card, advantage yun. Mas kasi, maganda yun. Oo, hinahanapan din ng immigration ng yung mga tourist na papunta dito kung magkanong dala mong pera, ganon. So, pag sinabi mong may credit card ka, sok pa, ayan. Pero again, hindi po yun required. Mas maganda lang kung meron. Hindi rin sila gumagawa dito ng CI. Actually, sa Pinas lang yun. Kasi depende kasi talaga sa immigration officer sa Pilipinas. In terms of flight naman, anong insight mabibigay mo sa kanila in terms of flight? Ay, nako, gayahin niyo po. Sobrang kulipot. Ayaw maglabas ng malaking pera. So, ang gawin niyo po dyan, maghanap kayo ng yung mga budget airlines. Oo. Yung mga, kasi alam mo naman ang Pinas, minsan may papiso fare pa sila. So, kagaya ng abangan niyo yan. Cebu Pacific. Cebu Pacific, ayan. Lagi yan. Baka naman Cebu Pacific. Oo. Shout out. Cebu Pacific. Si Scoot, maano din yan si Scoot. Mura lang din sila minsan nagbibigay ng ano, ng pamasahe. Air Asia, yan. Yes, yung mga Air airlines, ng budget airlines from Pinas to Singapore. Oo, pero kasi ang nakaano na ng Pinay, Cebu Pacific. Oo. Oo. Kasi talagang ano yun, talagang super baba ng kanilang wow! Pamasahe. Ayan. Kung medyo may extra kayo, pwede rin naman kayo mag-Philippine Airlines. Oo, kaya yung lang... Yung yayamanin, ayan. Yung mga yayamanin dyan. Halos doble, no? Yung price. Oo. Yung mga yayamanin dyan, mag-Philippine Airlines na lang kayo. Support local. Yung mga juicy, oo. Yung mga, ayoko ng Cebu Pacific kasi delayed. Ayan. Philippine Airlines kayo. Wala naman lumimili sa Cebu Pacific. Pwede rin naman silang gumamit ng mga third-party apps para makumpara nila. Kagaya ng Skyscanner, no? Ayan. Pero kasi kung talagang ano sila, masinop sila pagdating sa pera, sa budgeting, Cebu Pacific, Scoot, ayan, the best yung airlines na yun pagdating sa mga budgeting talaga. Makakatipid ka ng bonggang-bongga. Online, pwede na rin kayo magpa-add ng baggage kung talagang marami kayong dadalhin. So, averagely, bigyan natin sila ng halimbawa, magkano ang inaabot ng flight ticket dito? Sabihin na natin pag off-peak season. Kung makakahanap kayo ng promo, 4,000 to 5,000 K, balikan na po yun. Balikan na? Yes. Actually, mas mura pa ang minsan ang papuntang Singapore kaysa domestic flight. Totoo. Ano masasabi mo sa flights? Magkano? Mura yan. Utang mura. Mura ka. Kasi walang flight. Lalo na pag Pasko. Oo, balikan. Ay, pag Pasko, umaabot minsan ng 800. 800 is parang mga 24,000 yan. Oo. Ganyan. Kaya huwag yun ang pangarapin pumunta ng Pasko. Pero nga, kung madami kayong pera, go lang ng go. Pero makakapunta pa rin naman kayo sa mga like Sentosa. Tourist destination spots. Sa Merlion, sa Marina Bay Sands, sa Gardens by the Bay. Ayan, okay naman po sila. So, ayun. Up to you na rin kung kailan nyo gustong pumunta. Kung sa birthday, anniversary, bahala kayo. Basta, ito lang ang masasabi namin sa inyo. Maghanap kayo ng kakilala nyo mas stay sa Singapore para makatipid kayo. At yun yung mga tatalakayan natin dito sa mga susunod na episodes ng series na to na kung paano nga ba talaga makakapunta ng Singapore and magkano. Kasama na dun yung food. Direct food! Yan! Transportation. Yes. Tourist destinations, basta planning, budgeting, yung mga ganyan. Bibigyan namin kayo ng insights kung paano ba talaga at saka magkano. Correct, correct. I-discuss natin yan later on pag tapos na yung ginagawa ko. See you next time! Maraming salamat po.